welcome back to my channel. This is Daisy at sa videong ito ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-alis ng copyright claim sa YouTube video. Una, kailangan lang nating mag-login sa ating account at pumunta sa YouTube Studio. Go to Content. At kung mapapansin nyo, meron akong mga video dito na hindi eligible sa monetization dahil sa copyright claim. So, para ma-turn on ang monetization sa mga videong ito, ay kailangan nating alisin ang mga copyright claims. To remove copyright claims, select lang natin ang video na may copyright, then click See Details. This video is a tutorial on how to register in Virtual Pag-ibig. This is originally made by me, however, may copyright pala yung background music na nagamit ko. That is why the ad revenue for this video will be paid to the copyright owner kapag hindi natin natanggal yung copyright claims. Kaya be mindful guys sa pagpili ng mga background music na gagamitin mo sa iyong video. And if possible, mas okay pa kung sa YouTube audio gallery ka na lang kukuha ng mga background music mo. Click na natin itong 3 dots button at mamili ng action na gusto mong gawin sa video mo. Pwede nating i-trim out yung segment ng video na may copyright claim, but since music yung may copyright sa video ko, ay hindi ko siya magagamit dahil may copyright claim yung buong kanta. At para naman sa replace song, kailangan lang nating palitan yung dating background music at mamili sa audio gallery ng bagong background music ng video mo. Take note na kapag ito yung pinili mo at nagvo-voice over ka sa video mo kagaya ko, ay hindi na maririnig sa video yung boses mo. For mute song naman, pwede tayong mamili sa dalawang option. Ang unang option is to mute all sound when song plays. Based on the video's preview, wala nang maririnig na kahit anong sound yung viewer sa video mo when you choose this option. Ang pangalawang option naman is to mute song only. For me, this is an ideal option kung nagvo-voice over ka kagaya ko dahil yung audio lang na may copyright claim yung i-mute ng YouTube. Yung boses mo habang nagsasalita ay dinig pa din. However, sa videong ito, grayed out yung option na yon kaya hindi ko siya magagamit. But I was able to use it on my other videos that has copyright claims. And for dispute naman, I can't use it dahil wala naman akong rights sa mga music na ginamit ko. And in case you will use it, just take note na hindi mo pwedeng gamitin ang mga sumusunod as a reason for dispute. First, I own a copy of the song or video. Second, I'm not making money from my video. And third, I gave a credit to the copyright owner. Those are not valid reason for dispute. Kaya naman sa videong ito, ay pipiliin ko muna ang replace song. So magseselect na ako ng music from YouTube audio gallery at i-click ang save. The video editing is now in progress. It might take a while kaya balikan na lang natin siya mamaya. And after 10 minutes, I'm back here at YouTube Studio. At under restriction, wala na yung copyright claim sa aking video. And the status of monetization for this video is now turned off. Kaya naman, pwedeng-pwede ko na siyang i-turn on without any issues. And there you have it! I hope this video helps you remove the copyright claims in your video. And if you find this video helpful, don't forget to give it a thumbs up and subscribe for more content. If you have any questions or suggestions, let me know in the comment section below. Thank you for watching and I'll see you in the next video. Bye!